Hello guys, tara at libutin na natin ang Cavalier, Germany. Alam niyo ba na ang Cavalier, Germany is a town in the district of Kleve in North Rhine-Westphalia and Germany. It is the largest Catholic pilgrimage location within Northwestern Europe. Over 1 million Marian devotees, mostly from Germany and Netherlands, visit the Basilica of Cavalier every year to honor the Blessed Virgin Mary. Small town lang siya pero pag pumasok ka sa simbahan at chapel, mararamdaman mo talaga na yung presence ni God ay nandyan. At saka nga pala ang gaganda rin ng architecture dito sa loob ng simbahan nila. Hindi lang isang simbahan ang meron dito, maraming simbahan dito na nakapalibot dito sa Cavalier, Germany. Kahit maliit lamang na city ito. Dahil ito nga ang pinaka-visited na Catholic pilgrimage dito